Maligayang pagbabalik po sa OUTKAST MEKANIK. Guys, gusto ko muna pong humingi ng paumanhin sa inyo sapagkat itong mga nakaraan ay naging abala ako sa aking pagtatrabaho, kaya ngayon lang po ulit ako nakagawa ng video. At guys, gusto ko pong pag-usapan natin yung mga tanong na bakit hindi po ako gumagawa ng mga tipid tips patungkol sa mga sasakyan. Ang sagot ko po guys ay ganito: bakit kailangan mo magbayad kung pwede namang libre? At yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Una ay ang libreng impormasyon. Pangalawa ay ang libreng car maintenance labor charge. At ang pangatlo ay ang libreng kaalaman. Panoorin at tapusin nyo ang video na to para lalo nyong mas maunawaan kung ano ang ibig kong sabihin. So umpisahan na po natin. Ito po si Lazy Boy, ang inyong mekanikong palaboy.
muli na naman po tayong natatapos sa video na ito. Naway nakapagbigay po ako ng konting kaalaman na maaaring makatulong sa inyo. Makita-kita po tayo sa susunod na video. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat.